Hello kabayan, mag-a-apply ka ba ng Saudi visa mula sa VFS Tashir? Nais mo bang malaman kung ano ang mga aasahan mo sa araw ng iyong appointment? Well, you came to the right place dahil pag-uusapan natin ngayon ang tungkol dito. Mapa-resident visa man, employment visa, or visit visa, iisa lang ang rules and procedures sa loob ng visa center. Number 1. Appointment. Ang lahat ng aplikante, mapabata, matanda, at buntis man ay kailangan ng confirmed appointment. Para sa mga mag-a-apply ng resident visa at employment visa, siguraduhin na nakapag-medical na po kayo at may medical certificate na po bago kayo pumunta ng VFS. Para sa usaping medical, I will just put the link at the description box or just click the link above to be immediately redirected sa video na tungkol dito. Now, sa mag-a-apply ng visit visa, mapa-family man or personal visit, hindi nyo po kailangan magpa-medical o kumuha ng medical certificate, maliban na lang kung hindi nababasa ang iyong fingerprint o may kapansanan kayo na maaring maging balakid sa pag-scan ng inyong fingerprints. Take note po pala, ang mga bata na maedad na 5 below ay hindi na po kailangan pang pumunta sa VFS center. However, kung wala naman po kayong mapag-iwanan sa anak ninyo or mas prefer ninyong isama, wala rin namang problema. Ang average waiting time sa VFS is 2 hours, kaya iwasan magsama ng kahit sino dahil bawal pumasok sa loob ang mga non-visa applicant at wala rin waiting area sa VFS Tashir for bystanders. Number 2. Presentability, dress code, and paraphernalias. Tandaan po natin ang pupuntahan natin ay visa center o ang authorized agency ng isang embassy para mag-ayos ng ating application. Having said, kailangan natin maging presentable pag nag-apply po tayo. Keep your hair groomed. Kung mahabang iyong buhok, make sure na ipusod ito. Tandaan na magbabiometrics mo kayo sa loob, ibig sabihin, maliban sa fingerprint scanning, pipicturan din nila kayo. Kaya make sure na hindi po natatakpan ang anumang bahagi ng iyong mukha gaya ng noo at mata. Ganun din sa mga tenga. Avoid wearing accessories or jewelries. Ipinagbabawal po sa loob ng magsuot ng mga accessories and jewelries. Kung gusto mo talaga magsuot ng accessories papunta ng VFS, okay lang din naman po. But make sure to remove it before entering the biometric center. Dress modestly and appropriately. Gaya po ng sinabi ko kanina, visa center po ang pupuntahan mo, hindi po mall, resort, or club. Kaya magsuot po kayo ng naaayon na damit. Bawal po ang sleeveless, skirts, shorts, and open footwear gaya ng sandals, slippers, and open-toe shoes. Bags are not allowed. Hindi po ina-allow sa loob ng biometrics building ang bags, kahit personal bag pa iyan. But inaalaw po nila ang transparent or translucent pouch or envelope where you can put your documents, gadgets, wallet, mobile phone, and other personal items. Kung sakaling nawala sa isipan mo at sadyang nadala mo yung bag mo, then maaari mo itong iwanan sa storage counter sa right side ng building, which you will need to pay 30 pesos for a small handbag. Keep your gadgets turned off. Bawal po sa center ang gadgets, but inaalaw nila ito as long as naka-off ito. Ichina-check din nila ito sa entrance pa lang ng biometrics building. Kaya para mas mabilis at smooth ang iyong appointment, better make sure to turn the gadget off at sundin ang kanilang mga tuntunin. Number 3. Arriving at the VFS Tashir, Manila. Pagkadating ninyo po, dumiretso po kayo sa right side ng building, second floor po. May visa assistant po doon at ibibigay mo sa kanya ang inyong appointment at passport. Kung ikaw ay naka-lounge, papa-open ka sa bandang kanan kasama iba pang mga naka-lounge appointment. Kung normal naman yung appointment mo, dun ka pipila sa left side kung saan sobrang haba ng pila. Magkahalo po ang pila ng nasa left. May mga naka-employment visa, visit visa at resident visa. So kaya mas prefer ng most family na mag-book ng lounge dahil mas maikli ang pila. Sa oras na ito, maaari mo nang tanggalin ang iyong mga accessories, ayusin ang iyong buhok, at patayin ang iyong mga gadgets. After some time, tatawagin ka ng visa assistant para bumaba sa biometrics building, which is nasa left side ng building. Number 4. Biometrics building, where the actual process takes place. Pagkapasok mo sa biometrics building, may bubungad sa iyo na security personnel at iti-check ang iyong mobile phone kung naka-off ito. Tapos, dadaan ka sa metal detector. After nun, pupunta ka sa lounge waiting area, which is nasa left side kung ikaw ay naka-lounge, at sa normal waiting area naman kung ikaw ay naka-normal appointment.
Kapag natapos na ang nasa harapan na pila, maaari kang mag-proceed sa processing agent at ibigay ang inyong mga requirements. Kung ikaw ay nag-a-apply ng visit visa o resident visa, may mga basic questions silang ibabato sa'yo. Like sino ang sponsor mo, ano relationship ninyo ni sponsor at kailan ang flight mo palabas ng Pilipinas. While pag employment visa naman, mainly ang tinatanong lang nila is about your work and employer. Hindi po sila mausisa, bali for verification lang yung mga tinatanong nila. Sa mga naka-normal appointment, kapag may error sa entry ninyo or may gusto kayong i-change, pwede nyo po itong sabihin. But take note, nagcha-charge po sila ng extra service fee which is magiging lunch kayo automatic. But if employment naman, cargo na po yon ng mga agency ninyo. So after ng verification, magtatanong ang processing agent whether for pickup or delivery. Nasa sa inyo na po kung anong mas convenient kasi may extra fee po ito. Then, papafill upan kayo ng courier airway bill kung for delivery yung pipiliin mo. This time, magbabayad na po kayo sa processing agent. Paalala lang po, applicable lang po ito sa resident visa and visit visa. Sa mga naka-employment, si agency po bahala magbayad at mag-retrieve ng passport ninyo. After this, papupuntahin kayo sa biometrics room. May security personnel po sa labas ng rooms. Ibigay nyo sa kanya ang receipt na binigay ng processing agent. Kapag tinawag na kayo, expect a photo and fingerprint scanning. Pagkatapos, bumalik po kayo sa same processing agent at ibibigay niya sa iyo yung claim stub or invoice. Huwag po kayong mag-alala kung kukunin nila ang passport mo dahil kailangan nila ito i-submit sa Saudi Embassy for the visa issuance. Pagkatapos nito, maaari ka nang umuwi at maghintay lang ng notification for the visa retrieval. Sa mga employment visa, make sure to give the claim stub sa coordinator ng iyong agency dahil sila po ang bahala mag-retrieve ng iyong visa. Number 5, visa retrieval whether pick-up or delivery. For residents and visit visa applicants, you can wait 3 to 5 days for the notification or you can track your application status on their website. Para malaman paano mag-track ng application status, do click the card above or browse through the description box and click the link to watch the video. Kung for pickup naman ang pinili mo, ang notification ay isi-send ng VFS via SMS or email, kaya check it from time to time. If for delivery naman, ang mag-notify sa'yo ay isang courier, either SMS or call. Sa araw ng retrieval, ihanda ang iyong valid ID at claim stub or invoice from VFS cashier. Kung hindi ikaw ang tatanggap ng iyong passport and visa, make sure na maghanda ka ng authorization letter sa kung sino man ang tatanggap, otherwise hindi nila ito ibibigay. Number 6, VFS cashier Manila schedule and contact details. Ang VFS Manila ay bukas mula Monday to Friday from 8 a.m. to 12 noon and 1 p.m. to 3 p.m. However, every 3 p.m. to 4 p.m. lang po ang passport and visa releasing ng VFS. If you wish to contact the center, you can always email them at info.saudivscmnl@vfs-shield.com or info.manila@dashir.com. Or drop a call at +63 253 3301. As per the address, they are located at ground floor, D International Building, Barangay 695, General Malvar Corner, 1004 San Marcelino Street, Malate, Manila, 1004 Metro Manila, Philippines. I suggest na i-screenshot niyo po ito for future use. That's it, guys. Good luck on your appointment. Bye!